live, okay? Guys, maraming salamat sa inyong lahat dyan, ha? Pangit, okay na po yan. Maraming salamat sa inyo dyan. Hindi ko na kayo babanggitin kung sino-sino kayo, ha? Guys, alam niya kung sino ka sa'yo, kung sino ka sa'yo. Diba? Love you all, love you all. See you. Wala akong bukas, Wednesday. Wala din ako ng Thursday. Wala din ako ng Friday. So, see you all on Saturday, okay? Bye, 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 bye. See you all Saturday. Winsel, Nak, see you all in Saturday. Enjoy dyan, Nak, ha? Huwag masyado, ha? Huwag masyado. Winsel. Okay? Lakas pala na. Good evening, good evening, good evening. Kuya Mac, thumbs up. Thank you po, Kuya Mac. Oy, Ma'am Rose. Ma'am Rose. Nigilam shoutout. Ang bilis mo, Kuya Mac. Magbubukas pa lang ako, nandiyan ka na. Grabe na bigla ako kanina. EDR. Kaya nakadalawang comment lang ako kanina, bumaba na ako. Hinahanap ko nga sa Ate Joy. Atina. Miguel, shout out to thumbs up, dating dikit. Thank you. May jacket ka na. Lisong Son TV. Hello everyone, nice to meet you. Everyone, hug, happy together. Thank you. Ay, Ate Mina, love na mi. 76, may love shout out po. Ate Puna. Ate Che, tusok. Tapang mo. Uy, kabayan. Muli di kaso. May jacket ka na. Eh, bakit ayaw? Ba't hindi siya nagano? Ba't si Tapang hindi Tapang, Mami Egypt to. Dikit ko na to sa'yo.
Kuya Ebong, bakit ikaw tapang? Ayaw kang mag-pin, ay moderator. Tanda. Yes. Shouty, Kuya Ebong. Glenn Terry like up. Shouty. Like up. Like up. Families. Shouty. Angelita Bautista. Joy Beratipal. Chibikal. Atin. Kuya Idol Pugak. Tapang mo, enjoy ka lang dito. Manoy mo. Malapit ang bahay niyan kay Ate Marie. Ay, ang lugar nila kay Ate Marie Jud. Si Tapang. Parang albay din yata yun si Ate Marie Jud. Baita. Joy thumbs up. Dikit po. Sukli. Salamat. JN Bukal, Shouty. Ayan, Tapang, dikitan mo sila. Mga nandyan. Tingnan mo kung mga min nila yan. Pag min nila, dikitan mo agad. Ayun si Kuya Mac, taga Bicol din yun. Idol Pugak, inang kapatid Pugak. Ma'am Joy. Alam, beautiful, Idol Pugak. Yun yung tawag kyan. Hello, Pugak. Wala, lagot ka, hindi ka nagmanoy ka dyan, anak ni Ate Ning. Tapang mo, may galab, shout out. Nine Nina, therapy like ko, tambay, tatlo. Thank you po, Sir like ko. Ate Ann, Joy 7, ang data, motovlog, tanong. Mata. Atilay, tamsak. Atilay, wala ka ng pas. Nag-uwi ka na, Atilay? Naka-uwi ka na sa iyong house, Atilay?
Busy pa. Silip-silip lang. Thank you po, Tilay. Tapang, pugak. Video mo. Six. Silip, pugak, video. Kuya Dodge, thumbs up dan host. Thank you po, Kuya Dodge. Angel Rita. Joy. Pasundot. Pasundot daw. Pasundot sa wala pa. Good save TV, Kuya Dodge. Thank you sa iyong pagpunta. Hello, Tansakdan. Tapang. Sir Dodge, may galag shoutout po, sabi ni Chibukal Vlog. Kalawa, Tichi, masama pakiramdam mo, Tichi. Pugkak, Lodging. Dami yung mga viewers, because good job. Dami ba yun? Oo, kapatid. Huwag mo naman hindi kita yung idol tapang. Sino, idol Pugkak? Kaya lang, ba kanina ka pa po, gala ng gala, ay sa bagay, naman yan? Yung ninja naman yung ginagala mo. Kaya magano ka, laging clear history. Ba masilip ka, pagising mo, bawas na naman yan. Dan Joy. Joy. Huwag mong madaliin ang iyong banana. Nip, pasok sa mga live nila kasi minsan may mga namimigay diyan ng 100 banana. Ka lang. Hanap-hanap ka lang diyan sa mga nagla-live na yan. Pasok ka diyan. Malay mo, manalo ka sa mga Ay, tapang. Baba mo ulit yung mo. Kabayan tapang mo. Mo na ni Ate Joy. Baba mo ulit yung mo. Baka hindi ko maano dito. Makita yung mo. Yung sinampay mo. Ayun. Anong bulak-bulak? Tapang. Anong bula-bula? Bula-bula. Tampang. Ano natin yun? Muneng mo. Morning ko. Standard. Tinapos ko po yung bula-bula. Bula-bula. Kala ko yung bula-bula.
Yun na, tingnan ko bahay mo po. Si Fiona, si Ate Egypt yan. Francis Joy. Yun ang short video. Bakit, bakit nasanay ka na atining ng umpo? Di ba sa atin di ba sa atin ay di ba sa Tagalog upo, upo sa kanila, di ba albay sa kanila, may tono na yung salita nila. Kaya ang Bicol nila, yung ano nila, umpo na umpo. Sa amin naman, pure case sa amin, Naga. Ang upo, yung sa amin naman, kung pure na Bicol, iupo. Sa kanila, umpo. Magkaiba, di ba? Kasi yung salita din nila, iba rin sa salita namin. May mga part na pero iba ang nila. Iba, may mga ibang salita din sila. Andyan lang yun, ate. Ay, ate bayang gulay. Gudaw. Gudaw. Ate bayang. Nagkamali tuloy. Tamsak lang ako sa lasing na ako. Nagiinom naman yata kayo, ate bayang Nasa yata kayo doon nag-live naman kayo. Ate Angeleta Bautista. Nagtamsak lang ako ha. Lasing na ako. Kahit lasing na, nakakatamsak pa. Ganyan si Ate Bayang. Walang ungol na yan. Wala ba ate Wala. Tapang Bayang Gudam. Puno. Punta muna ako sa bahay mo. Huwag ka magpaalam ba? Saraduhan ka niya. Tingnan mo na lang, tapos dikitan mo, magbakas ka na lang. Para pag may babalikan sila. Yun narinig mo na ba? Tumawa si Mas Bicol. Bayan, sarado yung bahay ko. Kayo sa'yo sabi sa'yo nasa inuman pa yan si Ate Bayang. May pala kayo Ate Bayang, yung birthdayhan? Nandun kayo? Di ako makatawa, Ate Joy, kulang na ang ngipin. Nakikita na ang kulang ang ngipin. Birthday ko, timo ako. Lasing na nga. Tawa tiba Galing na dito sina Kuya Mac. Di ka inaantok.
Hindi pa po Angelita. Angelita. Malamok dyan. Hindi po. Pag malamok po, yan, ano, nakasarado yan, nakalagay yung screen. Pag walang ano, habagat pa po kasi, galing pa sa dagat ang hangin. Joy, joy. Ate Chi, pati si Ate Chi, nagpapawis yan, tawa ng tawa. Ay, pagbukas. Pada. Ano mga manok. Si ano ba ba? Si Ate Mary, parang si Ate Mary to. Pag nag, yaw, naman, cheers. Antok, pero na, malakas. Hindi po yan antok. Bayang, saan punta mo? Ganun. Magbagas ka lang dyan, ano, tapang mo. Para may mabalikan sila pag nakita yung comment mo. Mga ano yun, mga nagiinuman niya tayo. Kasi may birthday. Ngayon si idol ko. Sis G. Yan ang sign mo. Antok. Mahina na ang boses. Tapang mo. Hanap ako jowa. Oh. Ah. O hanap mo daw jowa. Si Ate Bayang. Oh. Balakyan kita. Magbakas ka lang. Magbakas ka. Manoy sa ano dyan. Dragon ka na. Sana all jowa pala. Sis Joy. Tawa ka na naman dyan natin yun. Di pa ako naantok. Hindi pa nga ano eh. Mamaya papikit na eh. Hindi, natutulog lang ako pag mga ano, magdamag. Pag 2 hours lang naman, napipilit pa yung mata. Medyo baga maluyaw na ang boses niya. Hindi naririnig ko sa isa kong cellphone, naka-headset. Meron naman boses Hindi antoxious. Ayan. Hindi Chi. 2 hours lang naman kaya pang kaya pang ano yan ang antok. Labanan ang antok. JJ! Bakit wala pa? Bakit wala yung moderator? Katurugan pala.
sleeping is bagaya mano eh. Tawa si Tapang. Naka-pray ka sa akin. Thank you po, Ma'am Rose. Maraming salamat po sa iyong suporta. Kapi ka, idol, para hindi ka antukin. Mamaya na po. Naluyan na ang boses mo. Hindi pwede kasi ati na lakasan dito mga tulog na dito sa kabila mga kapatid ko. O sabihin niyo si Raulo mag-isa lang ako dito sa loob ng bahay, ingay-ingay ko ay sa loob ng kwarto. Iingay ko dito. Mag-isa lang naman ako dito sa kwarto. Isa katabi namin yung isa. Sabihin niya na ay hindi pa ako sanay maglakas ng salita. JJ, kaway-kaway dyan, JJ. Pumasok ka ba kanina? Sa ano? Ayaw nga pala. Kala ko ano. Oo, nakita pala kita. Tapang, Rosefield, punta ako sa bahay mo. Yan ako. Parang ano yun? Yung ninja lang yun ni ano? Tingnan ko. Ay, ano yun? Ako. Parang si ano? Ang ano yan, legit yata yun. Ano mo? Rosmaranam, ano yun eh. Rosmaranam vlog, naka-live ako. Ano? Hindi ako abot. 1 hour. Bakit nag-end ka na kagad, Jay? Naka-live. Naka-live ka, support. Weh. Dapat hindi ka muna hinayaan mo muna. 2 hours lang naman ako magla-live. Bilog-bilog. Huwag mo na yung tanungin. Panoorin mo na lang yung video niya tapos dumikit ka. Ano lang yun, may ginagawa pa yun. Bukas ulit ako mag-live umaga. Okay, may ano mo lang ako, may sheets mo na ako, okay. Pinanood ko bayan ko. Pinanood ko bayan ko. Basta pag wag wala kang gawa, magpunta ka lang sa mga live nila. Tingnan pag kung sino, pag may dumaan dito ba si Joe. Hindi pa, pa lang. Sina Mami Love pa lang, si Kuya Mac ang dumaan, Kuya Ibong, si Labnan, si Ate Bayang. May ginagawa yun. Kasi madilim na, nasa kalsada pa yun eh. Hindi ko na kasi napuntahan kasi malayo na yun sa amin. Yung pwesto niya kanina, malayo yun dito eh. So may academy yun, yung paaralan. Idol Pugak.
Yan, ibig sabihin ng katurog ating matulog. Katurog, matulog. Pulpak Dan Gerald TV Vlogger. Nanay Nina TLP, like ko, thank you po, thank you. Bigyan shout out po. Kumano'y grabe katurugan. Grabe naman ang trabaho nyo kasi dyan natin. Kaya pag nakatulog kayo, ilang oras yun, Ate Mary? Ngayon ang messenger. Doon yun sa isang cellphone, yun sa akin, na yun, naka-off notification yun, naka-off na yan. Itong isang cellphone, yung sa pamangkin ko, may nag-text pa sa kanya, tulog na. Hindi naman naka-volume. Yun, nakaano na siya. Ayan na naman ang sipi mo, paki, hinaan. Mga nakaano na nga atin eh. Yung isang sipi na lang ito, nakaano na to. Naka-off na to. Yung isang cellphone sa pamangkin ko. Tinatambay ko din kasi yan dito eh, sa live ko. YouTube, therapy, ano pa yung binabang? Hello, peace. Tapang. Name na ayan ba? Kita mo naman pag main kasi sila kasi marami silang video. Tapos may na sila, may mga subscriber na sila. Yan, min daw yan ni Aton. Nanay Nina Therapy. Tamsak Kuya Manoy. Kuya na, Manoy pa. Bunso. Tapos ano yan? Umpu. Si ate ni Umpu. Nag-comment na ako dyan. Kanina pa dyan. Balik ako. Bad, nahuli ka na. Maritisan. Nahuli ka sa Maritisan. Dan Nina Therapy sa hotdog. May ginagawa pa kasi si Bunso, mga nagliligpit pa. Tawanan. Si Ate Chiu, nasumapak na nun. Tapos ko lang magtinda. Tapos pa lang pala magtinda si si Bunso eh.
Kabayan, saan ka? Dalo, dalo. Sa ano kami, sa Pasakaw. Pasakaw, Camarines Sur. Ang aking baloy. Balay. Bad, bukas ka na magligpit. O wag mo nang ligpitin, gamitin mo bukas. Like Coke TV. Si Ate Ning, tawa ng tawa. Wag nang ligpitin, no? Gagamitin naman bukas. Una kaming dadaanan bago papuntang Naga. Pagaling kang Maynila. Ay yung amo nagabayan pwede malapit sa Naga. Basta pag galing kang Maynila bago magnaga kami muna. Like of Simple Kitchen. Ayan o, dikitan mo pa yan mga anong yan o, kay Sir Laiko. Yung binababa ni Nanay Nina, dikitan mo yan ano, mga ano yan, mga min yan. Iyan ko, isampay ko. Yan o, yung mga nilalagay ko, dikitan mo yan. Yan si Laiko Simple Kitchen, Liesel Vlog. Ate Liesel, thank you po sa pagdalaw. Hello, ayos. Ay po. Yung mga nila sinasabit ko, dikitan mo yan. Diyan ka, ano mo sila, maglagay ka lang ng bakas para, ano, mabalikan ka nila. Hello po, Ate Rachel. Salamat po sa jacket. You're welcome, Ate Rachel Vlog. Balik ako. Anong balik? Ito si Ate Mitch. Si Ate Mitch Gam yung nakapinyan. Yung pupuntahan mo, yung mga link. Hindi yung ano, yung nagbababa. Yung mga link nila, yan, si Ate Mitch Gam. Si Like of Simple Kitchen, yun. O yan, si Lynn Kata. Yan, dikitan mo to. Yan mga binababa ni ano, yun yung mga ano dyan, mga min nila. Liesel Vlog. Mamasyal ako. Ano yun? Mamasyal. Mamasyal ako ito. Okay na po yan. Kanina pa.
Yan. Anong kanina pa? Paiba-iba yan. Paiba-ibang link yan. Binababa. O yan. Kay Idol Pugak. Ito yung bahay ni, ni Ate Giselle. Yung link. Oh, yan. Ano, pindutin mo yung link niya. Yan yung bahay niya. Dikit ka dyan. Ay kay Idol Pugak, nakadikit ka yan kanina dyan. Yan, yan ako. Ito mga ligas sa bahay. Joy, tao. Parang kanina pa, pipindot niya si Nina. Kasi kanina pa daw siya nandun kay ano. Ang pipindutin mo yung mga link kasi yun yung mga bahay na binababa nila. Tusukos. Don't play with me. Maraming salamat sa inyong pagdalaw. Don't play with me. Joy, dan dikit po. Sabi ni Lizelle Vlog. Ate Annalyn, big love shout out sa lahat. Thank you po, Ate Annalyn. Don't play with me. Bunso. Good, bad. Tapang December, okay na po. Saan punta mo po? Tutuloy po sa po. Capre. Miguel up, shout out po. Support lang po. Thank you very much po. Thanks po. Paul Pak Dan, Michelle, Miguel shout out. Nina Therapy, like ko. Kuya Manoy, idadala ko sa kapit dito. Ikaw ba nagdala? Kaya kapit. Sa mga mag-LA sa okay. Nina, sure bud, no problem. Bud, tulog ka na. Hindi pa yung matutulog si Bunso, hindi pa ako inaantok eh. Mas una akong inaantok. Annalyn, with punta ako sa bahay mo. Angelo, vlog official, Musta Idol Bicol. Okay naman po, Ma'am Angelo. Thank you po sa iyong pagpunta. Ate Jodski, may sugal mamaya kay Pugak. Hintay ko. Meron pa nga pala kay Idol Pugak eh. Saan pa ang pasugalan ba? Kay Idol Pugak daw mamaya. Ate Desel Vlog, kakapit Dan Paul Pak. Ano ba yun? Si Ate Pio na ba yun? Desel Dan Sukli. Ate Annalyn Muir. Annalyn. Matan. Dan dikit po. Sabi ni Ate Lasel. With chikong
10:30 daw yun. 10:30. 10:30 ba yun? Kapit, dikitan mo po mga min nila. Opo, mga min po nila yan. Annalyn, okay na po. Nag-iwan ako doon baka sa train. Thank you, ano. Patusok po ng premier ni Pugak. Ito na, eh, bilis kasi. Ayan, bunso, yung ano, ay ate, ano, Team Mary. Yung premier ni Idol Pugak. Dan full pack po sa nakapin host. Thank you po, Kapit Official. Joy. Ate Ning. John Linsag. Tapang mo, don't play with me. With puntaan kita bahay mo. Sige lang, tapang mo, anon mo yan, mga minya nila. Yun na, dan dikit po. Joy. Dan sa upcoming ni Pugak, may pasugal yan. Guys, pakidikitan po natin si Kapit. Salamat po. Patusok at pagtubok. Pakibaksan, hindi na tusok. Balatan ko. Jackson. Jun, kapatid. Favor naman, pakidikitan si Kapit. Di mo yun ano, bunso yung ano niya, yung main niya. Ay yung ano niya, bahay. Baba mo na lang bahay niya. Ba't wala video doon tayo niyo? Pag walang video, ano yun? Ninja. Mga ninja lang yun. Doon sa kapatid Pugak. Dan tamsak kapatid Pugak. Ayan o si Kapit Official. Ano, nadikitan mo na yan. Bigyan lang shout out Kapit. Di ka malagas. Oh, mga main po nila. Lucille Vlog, food bag, check. Pabunso, dikit na si Ate Lucille Vlog sa'yo. Kapit, feed po. Papunta ako sa puso mo. Pag mga mahaba yung video niya, kahit 4 minutes ka lang manood, o 3 minutes, okay na yan. Pero pag mga 5 minutes ang video nila, kahit i-full pack mo na sila. Para dikit na dikit ang ano, ang pagdikit mo sa kanila. Salamat mga kapatid ko. Listen this at my main channel. May ano yan, ano, ba't yung binaba niya kanina?
Yun yung linya. Ang linya eh. Binimili. Mga langga, pakinikitan. Mga baby pa. Ang bahay. Salamat po. Salamat po mga kapatid. Kapit official. Don't play with me. Check. Tapang, kapit. Popcorn ba yun? Angelita Bautista. I'm sorry po, but. Dan na po ako kapit. Dan na po kapit. Si Tapang. Okay po, host. Kapit official dan sa washing machine mo. Ang galing. Ang galing. Very creative. May dikit. Mini bunso. Daisung Sun TV, thank you for your support. Kalang. Wait a minute. Daisung Sun. Born not vlog. Hello everyone. Hello, evening. Angelita. Anwaray TV. Mika Love, shout out. 24 thumbs up. Ate Ann, Mika Love. Thank you, Ate Ann. Long time no see, Ate Ann. Ganda ng picture mo ah. Sexy mo dun ah. Lisungson TV. Nag-ikot sa mga naka-LS. Okay po, Ate Ann. Boring eh. Asan ka ba ngayon, Ate Ann? Wag not with papunta pa lang ako sa Tagaytay ako. Nandiyan ka pala. Hindi malapit ka na doon kina ano? Kina Ma'am Rose. Pababa ka na lang doon. Joy. Welcome po. Kayo magbakas lang. Wag na. Thank you, sir. Ang Moray Miguel, shout out. Padikit po sa nagapin para isabit ko naman si Ate Joy. It's a beautiful line. Kapit, pakidikitan po si Ate Joy. Dan food but sana all laki ng house. Mansion na yan si Bonso. Si food path.
asa na, ba malayo na si Ate Joy, ano muna natin muna. Mahirapan tayong maghanap. Okay, on the way ako sa iyo, my friend Rosel. Dan host food pad iba na alawi. Din yung magaling si ano eh. Si Bunso eh. Mga ano niyan, yung mga iba na. Parang pa like naman. Book not. Margin to. Sa'yo ba yan? Ang dami mong ano ati ano, Margin. Di ko, iba-iba kasi yung pangalan ng ano. Tapang mo dan dikit. Mega love shout out Milay. Ay kailangan di ko na napansin ang iyong bahay. Baka mabasa ka ng ulan, wala kang damit. Joy John Dan Paul pa kapatid. Ano mo right, tambay lang muna dito kapatid. Thank you. Atian. Ayun mga atian, mga legit yan na ano nila. Si Ate Malani Belmonte. Dikit-dikit ka lang dyan, Atian. Sa kanilang binababang bahay, dagdag bananas. Dagdag banana baga, kumbaga. Milani Almonte, kaway-kaway. Nag-iwan ako ng ano yan, gira. At yan, nag-iwan daw siya ng bakas. Si Tapang mo. Sis Joy Dan sa travel train mo na short video. Kakapit. Gawa na magdikit si kakapit. Kaya ipin na natin. Kayo naman ang dumikit. Bognat Lag. Angelita Dan Dikit. Angelita with lang po. Angelita, Angelita, pareha. Diyan tamsak sa nakapin. Sabi ni Bognat Vlog. Yun din sa Pagkaisis Bognat. Maya premier si Pugak. Kapit, saan mo po galing yung short video mo na latest? Lagot ka. Buti si si Bunso siya ang taga-camera ni Ibana noon. Kaya may short video yan eh. Ilan ba yun Bunso? Yung ano mo, 79K ba yun? 79,000? Or no? Kaya lang sa video. Tamsak po, host. Kuya Bong, thank you sa iyong pag-tamsak. Ate Ann, waray, Milaw shout out. Thank you sa pagtambay. Angel Rita, okay pa po. Shell ba yun? Ay, Kuya Chob! Maraming salamat po sa pagpunta, Kuya Chob.
Chubay. Make a love shout out kay Chu. Chubay. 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 Bong, puntahan kita. Kapatid Bicol, hindi ka na inaantok. Dami mong bisita. Maraming salamat, host. 27 tusok. Oy, Gigi Galo. Thank you sa tusok. Okay. Kapit official dan po sa'yo. Bong si Kuya Bong Jimbondo. Gismondo. Joy Joy. Jano. Bised Chub. Chub Chick po. Sabi nila Ate Lisel Vlog. Eva Porter. Like Dan. Salamat po. Ate Eva. Lisel Miguel, shout out po. Sabi ni Kuya Chub. Gigi Galo, Ate Joy. Dan sa nakapin. Don't play with me. Baba ka po ng bahay kasi hindi daw yan ang main mo. Hinahanap kanina ang main mo. Bong Gimondo. Shout out everybody. Bong Dan na po si Jesus. Eva Party. Ang bilis ah. Hinos. Oh. Hindi ko ano. Ay, si ano pa yan? Si Ate Mary. With host, you don't know. You don't know me. Iwan ko muna po kayo. Kakain muna. O sige, kabayan. No, Lady Castro. Balik na lang ako. Thank you. Sige. Pag may ano tayo, may pupuntahan tayong premiere doon kay Pugak. Kay Idol Pugak. Ayan, nandiyan si Idol Pugak. Idol John. Balikan ko ang nagbakas. Ate Ning. Hindi ako kilala ni host. Ay, tambay lang, Manoy, biglang kakain din ako. Aki po, Ate Ning. Siyempre, hindi ko naman sino oras premiere niya siya. Ano oras premiere niya siya. Sino ba yun siya? Agoy! Ang bilis, di ka masa. Diba? Jokes lang, balik ako mamaya. Tapang mo, Dan Pulpak. Pugak mamaya po, kain mo na ako. Kain na rin kayo. Okay, kabayan. Kain ka muna. Huwag kang pagutom. 10:30 PM pa naman. Kain muna para mamaya kapatid budbad na di ako kilala ni host. Wag mo sabihin. Pag hindi kasi Ate Mary, di si si Winsil. Pugag, ma'am. Maya po, kain muna ako. Hindi ko kasi mapindot yung yung profile mo Kita ko yan. Kung si Ate Joy, dan na
Diyan sa nakapin. Ano rin, umat or natan. Busy. Ala, 1 hour na pala ako. Nalibang. Iba Portes. Tawa ka dyan. Tawa ka dyan, Ate Ina. Si Ate Ina pala to eh. Kala ko kasi yun lang ang ano mo. Ang ninja mo, yung isa. Ano ba yun? Pangit ba ako? Miss Milay. Kamsak host. Ano ba yun? Bakit walang profile? Hindi ko makita. Autogene. Ano ba yun? Parang wala. Bakit hindi ko makita ang profile mo dito? Pugak. Patay bad. Maya premier ni Pugak. Wala na, Ate Ina. Nakilala na kita. Ay, Ate Ina. Mag-abang ako sa premier. Kilala na kita. Don't play with me. Nakita ko na ang profile mo, Ate Ina. Rizal Tamsak Dan, sabi ni Kuya Chub. Ice TV. Sige, Buds. Antayin mo para attendance ka sa live. Kumamaya. Nahuli pero hindi ko lang. Joy. Ate Joy. Try ko magpuyat. Tapang mo, dan sukli sa Dan Pulpak sa nakapin. Salamat po, kapit. Kulang lang yan. Saan yun, Kuya Chu? Ate Chi. Driver ni kapatid Pugak. Yahoo! Libre daw papunta ng ibang bansa pag nanalo kay Idol Pugak. Milani Almonte. Kaway dyan. Mamaya pa premiere niya. 10:30 yata ang premiere ni ano. Joy, dyan si Milani nagpindot. Pero hindi nakikinig.
Kuya Bong, Nina Terrified, like up, dan balik po sa iyo. Salamat. Salamat Kuya Bong. Mga 5:30 PM premiere ni Sir Pugak. Baka ako na like mo. Ano yung Idol Pugak? May kantahan pa muna. Kaway lang yan. Si Sis Milay. Anong oras yan dyan? Ano ang magpa-5? Yun ka bad. Mapuyat ka. Tindans ka na ng live ko. Sis Joy, may PM ako. Di ba nagkakantahan dyan sa ano ni Idol Pugak? Bong. Diyan kami napuyat ni nanay, ni na Winsel sa Sir Lycop eh. Anong oras na ako? Nakatulog ako, alas 4 na madaling araw dito eh. Che, may pasugalan mamaya. Ano ba sugal ng ano doon? Ni ano? Inihanda ni Idol Pugak. Che, may pasugalan. Hati na. Ay kasi ano kasi ang profile mo o sa ano kala ko si Ate Marijon yung ano ng picture. Sali ako ha pero baka matalo ako. Okay lang, matalo. Dati naman. Ako laging talo dyan sa game. Bira ang manalo dyan. Yung kinati Marijo, pag nag-last chatter, lagi lang ako ang nas. Talo, si Pudbat, ang banalo, si Pugat, Idol Pugat. Kaya kinuha ko ati ina yung cellphone eh. Tinignan ko yung profile mo. Kasi ang ano ko kasi parang si Ate Mary kasi yung pagkaano ng picture modo malabo siya. Ate Marijo kakapit dan pulpak sa nakapin. Thank you kakapit sa pagdikit. Hindi ako si Ina. Tina, tinignan ko na nga profile mo, Tina. Wala naman iba. Sino ba yun? Si Ina. Si Ina Raimondo. Kapatid, ilagay mo muna kita sa bulsa. Bag. Pa-out na kami. Thank you po, Ate Che. Si Ina, tay.
Ingat sa pag-uwi, Ate Che. Namiss na kita, Ate Miday. Halati, binuking ni Bad. Ay si Ate Milay pala sa taas. Si Ate Nina nga. Gaya ni Ate Ina. Tusok. Cervicod. Ano ba to? Ito, Ate Ina oh. Yung linggo. Pengi po jacket. Meron na. Si Chu. Kasi hindi ko maintindihan pengi po jacket. Patikin yan ang pangalan mo kasi. Thank you po sa jacket. Wala tuloy. Nawala. Ben. Pasok kayo guys, dikit kalimbang sa pag support shop. See you in comment. Silip lang ako, Sir Bicol, busy pa. Thank you po. Kailan hindi ko may name, ano mo. Nakakakutlog ka na kapatid, hindi ka na marinig boses mo habang punas ako ng sahig. Si Ate Joy. Paano tinitingnan ko yung yung profile ni Ate Ina.
Ay, si Davidas TV pala to. Ate Davidas TV po ito, sir. My member, thank you. Ate Davidas, ikaw pala yan. Nung time no see, Titwi. Musta po sa inyong ano doon, Ate Davidas? Kina Ate, kina Ate Sil. Shouty sa lahat. Hello, hello, hello. Malapit na, Joy. Mahina ang boses. May ba? Ang grabe yung ano yung abanot niya. May ba? Miguel Ab, shout out team Clash Chatter. Shout out kapatid Bat. May ba? Thank you po. Thank you po sa pagdalaw. Tawa ka, Ate Joy. Ganun pala yung sino ano? Team LC, Last Chatter. Team Last Chatter. Wait, si ano po? One hour to go. Abort TV official thumbs up. Maaga pa, 10:30 pa lang dito yun. Sir Lyco. Lyco TV. Sa nakapin po tayo, mga kaibigan. Geraldine, ikaw na yan. Geraldine, ikaw na yan. Kapit dan Paul Pack sa nakapin. Thank you po, Kapit, sa iyong pagdikitan dito. Maraming salamat po. At maraming salamat sa iyong pag-stay, Kapit. Kapit. Sa ano po ba? Kapit? Sa Bukana po ba kayo? Bukana, Batangas? Doon po ba kayo nakatira sa ano? Sa Bukana, Batangas?
Kasi parang may naririnig din ako sa kanila dun eh. Kapit yata yun o kakapit. Ikaw ba yun? O iwan? Apart TV official. Miguel up shout out sa'yo. Apart TV. Apart. Tapang. Nakakain ka kaagad? Bilis mo ah. Mag-ano ka, clear history ka. Kasi yung ano mo, mga linisin mo ba masilip ka rin? Lulu? Pagising mo? Wala na. Kapot CB. Nakapunta na ba kayo sa nakapin? Sa nakapin muna po tayo. Isa na. Sana si Pugak. Nandun yun sa ano, nag-ano ng ano. Isang oras na lang. Ano. Tambay muna, maligo. Huwag kang tumambay, Ate Joy, ba maligo. Baka Aport TV official with lang po puntahan kita. Sorry ko. Salamat sa pagpinos. You're welcome po. Welcome. Salamat sa pagpinos. Ay, basta ko na. Huwag ka na maligo, Ate Joy. Naantokin na ako. Hindi, malapit na. Ano lang, 35 minutes lang, Ate Joy. Ay, mag-iit. 2 hours na naman ako. Angelita Bautista. Idol Pugak. Biglang ako. Busy lang. Sino ba yung naghahanap sa'yo, Idol? Ay, si Ate Ju yata. Sa'yo hinahanap ka. Busy lang ako. Busy. Hello sa inyong lahat. Biglang ako. Mag-upload ka ng short video. Tapang mo para di masyado madami lagas.
Dapat nga nag-ano ka muna, nagpahinga ka muna para pagpasok mo kay Idol Pugak. Naka ba maya nakikita mo nandoon ka kay kasi ilas ka na oh. Support the official is done full pocket time. Ano siya? Airport TV? Thank you po sa 7 million in the house. 33 thumbs up. I-love shout out sa inyong lahat mga kapatid. Palpak new friend. Kilala mo, idol si Ka-Arctic Mix ko. Kabayan ko. Hindi ka pa masyado idol. Tapang mo. Hindi ko pa masyado May mga nadidikitan na ako dyan. Mamaya ko. Mga Bicol din sila. Ano ba yung Ka-Arctic? Port TV dyan. Full pack new friend. Bago. Ka-Arctic. Party Mix Vlog Party. Umaya tingnan ko. Di ba yung nagbaba? Ba, may yun natin. Ako lang yung mababa. Nag-uumpisa pa lang ako. Huwag mong masyadong sagarin yung ano mo. Kasi kahit anong ano mo, ano ba yun? Sabi na, huwag madaliin yung ano mo kasi lalagasin lang yan. Dati sa akin, lahat ng mga nagla-live na yung pinupuntahan ko. Minsan nakaka 50 bananas ako sa kanila. Kaso nga lang, pag nilalagas naman, yari, may higit pa sa dinikitan mo. Kaya minsan pag ano ko na nakasampu na ako, pahinga muna ako, baba, mag-upload ng short video, tapos mag-clear history. Pag nakatambay ka na ng pwede ka na naman magpasok. Kaya pag dire-diretso yung mga pasok mo sa Elise, nalalagas yung bahay. Ako lang yung mahaba. Ako rin idol.
pumupunta ako sa live. Hindi tayo hindi mag... Meron talagang ganun, pero meron din na ano, napasok ka lang, nag-aayuda talaga sila. Ano lang, pag hindi nag-ayuda, di hanap ka ng iba. Dati, minsan nanalo ako ng ano, ng 100 banana sa mga pag-games nila. Ang mga supported kasi dito. Kaya yung ano, natutulungan nila. Yung ano lang sila, basta lagi ka lang suporta. Sama ano ka, matuturuan ka nila dito pag kung anong ano. Dati dito, mali-mali pa rin ano man ako dito eh. Mga tinuturuan, hindi ako marunong hindi ako marunong nun mag-live. Hindi ako marunong mag-pin ng mga ano, ng mga link nila. Tuturuan nila ako. Nung ano, naturuan na naman nila mag-premiere. Kaya yung ano dito, mababait sila. Marami silang tutulungan, mga small YouTuber. Yung ano yan, team palipad kasi namin sinabihan ako ng YouTube daw ako, kaya dito muna ako YouTube na yan. Okay lang naman yun. Ako nga wala pa naman akong page. Kasi di ba iba naman yung post diyan sa page eh, mga upload yata diyan puro nakatayo ang video. Dito sa YouTube nakahiga, ang tayo lang dito yung mga short video. Pwede naman yung Facebook page. Kasi iyan ang patok ngayon eh. Kasi nandiyan yung mga nagbabayaran. Di ba nasa 5K ang ano dyan bago ka mamonitor sa Facebook page?
Nantok na ako. Wala si Ate J. Naligo si Ate J. Magkape muna ako. Iwan ko. Iwan ko muna kayo dyan. Patamsak po kapatid. Thank you po kapatid. Hey Lola, sino ba yun? Yung salamat po host. Yung malapit na ako mag-in. Magtitim na rin yun. Pugat na ka-live ka ba doon? Oo, naka-live yun.
Ibaba ko yung ano dito para pag ano. Okay na ba kayo kay ano? Kape? Tamsak ka. Pugak. $14 million in the house. May love shout out po sa inyong lahat. Kala ko lubot ka na naman pa kapitsa. Andiyo ang ileta. Ate Chi! Thank you sa 15 million in the house. May love shout out po sa inyong lahat. Kailangan natin magkape. Okay lang. Nagbisita na. 30 ilang minutes na lang para mag 2 hours. 12 minutes. Idol. Ay, ano pala, si Ate. 12 minutes pa. Ate, ano, Tina. Mga ano pa yan, mga sabagay, ano na. 12 minutes ba? Pero nagpapalampas kasi ako ng ano eh. Mga 8 minutes. Basta 12 minutes. 2 hours. Don't play with me. Nakasahod ka na ba ito, bayan? Hindi pa ako money. Nag-ano pa ako ng mga watch hour. Matagal ah. Oh, pag naka 2 hours na itina, go na kayo dun sa ano, PN. Nag-ano lang ako eh. Nagpapalampas lang naman ako ng ano, ng 2 hours kasi, di ba, dapat may sobra ng 2 hours. Lapit na ako, 10 minutes na lang, 2 hours na. Bicol Fishing, nagasahod ka na ba sa vlog mo? Hindi pa umuni, kaya hindi pa nasahod. May sa YouTube, re-release mo pa yung ano, yung 4,000 watch hour. May higit 2,000 watch hour pala ako. Matagal-tagal pang bubuniin para matapos. Tsaga lang. Laban lang sa YouTube. Dan full pack sa nakapin. Punta tayo doon, kapit kay Idol Pugak sa kanyang ano.
Maraming salamat sa 18 million and house. Sa 18 million dyan, mahirap magpamuni sa YouTube kasi 4,000 watch hour talagang paghihirapan mo yan. Pag na-reach mo na yung 1,000 subscriber mo, magla-live ka na. Para yung watch hour mo naman ang hahabulin mo. Dapat maka 4,000 ka. Loading ka na. may pupuntahan pa tayo kay Idol Pugak. Huwag ka, luluding ka. Mga artist. Bago mag 2 hours. Diba Tina? 10:30 yung kay Idol Pugak. Kapait. Saan? Saan ka nagdaan? Then ako sa'yo, tapang
Ate Joy at Fiona. 4 minutes po, 2 hours. Lalala. Kamusta na Ate Joy? Ate Joy. Hello Ate Joy. Kapit, kakapit, kakapit. Okay, Bicol. Si Ina susunod sa'yo. Ay siya ano, yung premier. Premier pala yun si ano, Idol Puga. No problem, tapang matulog ka na at may university ka pa. May pasok pa bukas. Mag-clear history ka muna. Bago ka magpahinga. Clear history ka. After ng premier ni Puwak. Nag-sit up ka na, Tina? After paano yung idol history? Ikaw ang bahala kung di mo na kaya matulog ka na. Dapat kasi binibideo para alam. Paano mag-clear story? Hindi ko pa ang Facebook mo. Nasa 227 ka na. Huwag munang Tina, sit up ka na. Kasi ano na ako. Ayan na. Torch na ako, Tina. Sit up ka na, Tina. Ano na, Tina? Sit up ka na. Kasi 2 hours na. Magpapalampas na ako ng ano. Sige, kasi may pasok ka pa, huwag masyadong mag-aral muna. Ang unahin. Hit ka na, Ina, bago
siya mag-end. Mag-ano ka na, Atina, kasi magpapalampas lang ako ng 2 hours. Sige na, tapang-pang. Tapang-pang, tapang-pang. Bye po, ingat po kayo. Ingat din, ingat, ingat. Unahin yung pag-aaral. Tapang, good night. Thank you. Maraming salamat po sa inyong pagtambay sa aking live. Thank you sa inyong lahat. Ate Ena, Ate Ning, Ate Che, Ate Mary, Kapit, Charlico family, Kuya Mac, Kuya Ibong, si Ate Mimi Bear, Kilisel, ang Letha, Davidas, Ate Davidas, maraming salamat po sa inyong pagpunta dito. Long time no see po, long time no see. Maraming salamat. Ako yung nagpapalampas lang ng mga 7 minutes lang. Para sa aking 2 hours. 2 hours na kaway-kaway ni Piyunang maganda. Buhay na buhay pa at ay naman ako natin ng kape oh. kaya gising pa ang aking diwa. Kaya pala nagkape. Tumahimik kasi kaya nagkape muna ako habang busy pa sa kanilang mga ay siyempre pag hindi nagalaw yung bahay siyempre antukin ka na nahimik ko kaya nagkape muna ako. Bakpakan ka din basa last shutter. Mga po at yan. Kasi yung mga dating pinuntahan ko, pumasok din. At yun. Dati yung hindi pa ako nakaka 1K. Ayun yung mga pumasok. Yung kasama ni Ate Sel Davidas. Si Ate Davidas pumasok. Iba lang yung pangalan niya, parang
parang hapon. Kaya yung mga mga supporter ni Idol Japper pumasok. Ati nagpalabas lang ako ng 2 hours. Kanina ko pa yung pina-live si Athena. Nagpapa, nag, Nagpapalampas lang ako sa 2 hours kasi ati babay na po. Nagpalampas lang ako ng minute sa 2 hours. Doon pupunta po tayo doon, lang ako. Bye na, Ate Che. Marie, bye. Salamat sa inyong pagtambay sa aking live. Sige na, punta na din ako doon. Salamat po sa inyong pagtambay. Bye. Nagising sa kape. Si Ate G pumunta. Pupunta na ako doon pag na okay na yung Kasi si Ate Mary. Nagpapalampas lang po, nakatuas. Kaya palampasan ko lang ng minutes ang 2 hours ko para okay. Bye. Naka 2 hours ka na. Ang kulit mo, Ate. Hindi naman kasi pwede mag-in. Kuya Manoy, andun na ako kay Ate Ina. Andun, nagpalampas lang ko ng minute sa 2 hours. Papunta na rin naman ako doon, papunta na doon sina Ate ni. Bye na. Huwag niyo na akong kausapin. Magbababay na ako. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat.